Oh. Ayan po, magandang magandang um, umaga po sa inyong lahat, mga boss, chief, amo, sir, mga kababayan. Kamusta po kayong lahat? Alas 8.57 ng umaga sa Pilipinas, mga bossing. Ngayon! Oh, kamusta po kayo, mga kababayan? Eh, inagahan ko na po ng tatlong minuto, no? uh, doon po sa itinapdang oras natin, eh mga bossing, ang dami nitong topic na nilagay na naman po ng Team MR. Ano? O yan. Bago po ang lahat, mga kababayan, basic lang po dito sa ating channel. Kapag po kayo ay hindi nakaka-receive ng notification, galing po kay YouTube kapag tayo ay naka na. Ay nako, ang daling solusyonan ho niyan. No? Pindutin nyo lang ho, mga kababayan, yung subscribe button. O, at pagkatapos, lalabas dyan notification and then pindutin nyo din po yung all para po lahat ng ating mga live stream, lahat ng ating content na ginagawa kayo po ay inonotify ni YouTube mga bossing. okay So dyan naman po sa ilalim ng pangalan ng Mark Ramos. Nandyan din po yung thumbs up button. O, pin Press nyo lang po yung thumbs up button tapos gayahin nyo yung ginawa ni Shiro Kansaki. Ilagay nyo kung pang ilan yung, thumbs, uh, yung like ninyo upang sa ganon madaanan ko ng shoutout ang inyong mga pangalan dyan sa comment section. So, sa lahat po ng mga nauna na, na e, bigyan natin ng papugay na pag-shoutout po. Ma'am Chris Rose, o, oh, una-una sa talaan ng mga komentaryo, nagko-comment, Oh. Shiro Kansaki, Dongski, Totski, ama, Okay yung mga pangalan nyo. Dongski, Totski, Juanita Solis, I am always watching you. Nick Manila, Maria Elianor um, Palmes, Marcus Lustanyas, Ramon Duhale, oh, watching from Batangas. Gregorio Manyoso Jr., oh, watching from Legazpi. Elenita Del Rosario, Ian Albino, Delia Rosario, Aurora Sarmiento, Mitch um, Hilda Canlas, Efren Bello, May, Lisa Liabres, Dave Villa. Ayan po mga kababayan. So unahin ho natin mga bossing, no? Etong sa Pogo, nako. Unahin muna natin itong kay Roque. Mga kababayan, kung ano-ano ang pinagsasabi ni Roque, kasi di ba meron pong nahuli? Yung isa po, Pugante. O, isa lang ba yung Pugante o parehas Pugante yon Doon sa loob ng bahay o, na di daw. Lagyan natin di umano. kahit sinabi na ni Roque na gandang-ganda po ako sa bahay ko na yan. Di ba? Pag-amin na din yun eh. Na kanya yung bahay. Gandang-ganda po ako sa bahay ko na yan. O, lagyan pa din natin ng di umano na kanya. <laughs> na kanya mga bossing. Grabe. Hindi lang po basta-basta isang Chinese, big time, mga kababayan. Big time po. At the same time, mga bossing, may red notice sa Interpol po. Eto po, si Risa Ontiveros na ating senadora, mga kababayan. Sasabihin po lahat. Grabe ha. Hindi pala related itong mga nakatira sa loob ng bahay mo. Di umano ulit. <laughs> ano? no? Hindi pala related ito sa Pogo o hindi pala dapat i-link ito sa Pogo o ito. Sabing bahay nga? ni Harry Roque. Oh. Itong si Sun Lim Oh, mga kababayan, umpisaan po natin itong video ni Senadora Risa Ontiveros. Nako, dito po talaga. Feeling ko, mga bossing, ito ang katapusan ni Roque. No? Dito po lahat magtutuldok yung mga para ho sa akin, kasi nungalingan kasi yung mga pinagsasabi ni Roque. Dito ho magtutuldok yung mga kasinungalingan ni Harry Roque. Ilang basta-bastang Chinese ang nagtago sa sinasabing bahay ni Harry Roque. Itong si Sun Liming ay bigating pugante na nasa Aha? red notice ng Interpol. Aha? Sabi ni Roque, ang may-ari ng bahay ay ang PH2 Corporation. Aha, di ba yun po? yung paulit-ulit na sinasabi ni Attorney Harry Roque, page 2 corporation ang may-ari niyan. Ano? At hindi mismo nakapangalan sa pangalang Harry Roque. Yan po yung paulit-ulit niyang sinasabi. Para pag naman narinig ng taong bayan, yung hindi masyado pong maalam sa mga ganitong um, usapin, o oh, tingnan nyo, pinupolitikan nyo si Harry Roque. Hindi naman pala Harry Roque nakapangalan yung yung mismong bahay na yun? PH2 naman pala. Eh ang tanong, sino ang mga incorporator dyan? Sino ang mga nasa loob niyan? Oh. Nang majority shareholder ay Bian Cham Corporation, mm -hmm. kung saan incorporator siya at mga okay. associates niya. Inamin din ni Roque na may... So, sila, sila sila din po, mga kababayan. <laughs> ano? Sila sila din po, mga kababayan. Ibantay siya mismo sa bahay at huh? supervise niya ang nangyayari doon. Kaya nakapagtataka na sa dami ng bahay sa Pilipinas, kay Roque pa talaga napunta ang pugante. Ayon Ayan, mga bossing, oh, hinto natin yan. Sino ba naman na mangungupahan? Kasi sinasabi nila, nangungupahan daw po sa kanila eh, no? Sinasabi niya, nangungupahan yan. no? Oh, nangungupahan sa kanila. Sino ba naman mangungupahan ang papayag, mga bossing, na meron kang katiwala doon sa bahay, no? Na yung na yung nagpapaupa eh meron tauhan doon sa loob ng pinapaupahan niya habang ang mga nagpa ang umuupa ay nakatira doon. Pero mo ano? Umuupa ka tapos parang may nakamanman man sa iyo, binibilang ko sino. O, oh, isa may pumasok, dalawa may pumasok, tatlo may. Ay nasa ng privacy noon. Ano? Mga kababayan, hmm. Dahil daw po pinapabilang ni Harry Roque, 'yung mga pumapasok doon sa loob ng bahay, kung meron daw pong mga link sa pogo, mga bossing, isipin niyo po 'yan ha? 'Yan po 'yung mga tumbaga 'yan 'yung mga sinabi ni Roque. Ilayo niyo ako sa pogo, huwag niyo kaming ilink sa pogo. Pero wag kaho, mga kababayan. Tatlong beses nasangkot ang pangalan ni Ator ni Harry Roque sa Pogo. Una, yung papeles na nandoon kung saan nakasulat yung AR de la Serna at Roque na gustong lumipad ng ibang bansa, magkasama sila. No? Dahil nga daw po si AR de la, uh, si de la Serna daw po ay eh, manggagamot o magga and mag o gagamot daw po sa diabetes ni Harry Roque. Baka mamaya kapag kanandya si AR de la Serna, mas diabetesin pa, mas mas matamis pa kayo. <laughs> mas matamis pa, ano, mga kababayan? O, oh, pangalawa, yung mga bank accounts niya. Doon din, sa loob ng Pogo. Pangatlo, eto na po, yung mga checkwa. Mga kababayan, oh, hindi man lahat uh, o oh, yung isang checkwa, which is, eto po ang tutumbukin ni Senadora Risa Ontiveros, mga bossing. Ano po ang relate o ano po ang link nung isa na red alert notice sa Interpol na nakatira po doon sa bahay sa Paok, IT manager si Lining ng Lucky South 99. Ko, ang po at na... oh. ayon sa Paok, IT manager si Lining ng Lucky South 99 pa talaga napunta no, ang kugante. Ayon sa Paok, IT manager si Lining ng Lucky South 99 Oh. Ayon sa PAOK, IT manager si Lining ng Lucky South 99, ang pogo na tinutulungan ni Roque aregluhin ang mga utang sa Pagcor. Sabi ko ho sa inyo mga kababayan eh, ano po, yung mga OTAP supporters, mga OTAP bloggers, tuwang-tuwa sila. Doon sa unang pagharap po ni Senadora Risa Ontiveros at ni Atty. Harry Roque sa Senado. Sabi ko sa inyo eh, yung unang pagharap na yun, jab-jab lang yun, sukatan lang yun, ika nga ho sa boxing first round. Sinusukat ng bawat panig. Ano ho? O ayan, bumubwelta na si Senadora Risa Ontiveros. Biruin mo, IT manager pala ng Lucky South. O, ng Pogo, yung nandoon po sa loob ng bahay. Ay, Panibagong pagkakataon na naman to, Atty. Harry Roque. Nagkataon na naman ho. Ano sir? Kaya ho, ang nakikita ko ho dito, sa susunod na pagharap po nila, mga kababayan, ay, <laughs> mukhang siguro, sasabihin na po, sasabihin na po ng mga OTAP supporters at OTAP vloggers, sinisikil nyo si Roque, ginigipit ninyo si Roque. Oo oh, ha? Lahat naman po nang ilinalabas ng um, ating senadora, mga bossing, lahat po nang nilalabas niya. Kumpleto ebidensya, nagtutugma ho. At sinasagot ni Roque, hindi ho imbe -imbento lang. Mga kababayan. O oh, tama ang tanong dito ni Mando. Di ba? Ang tanong kung a-attend pa nga yan. Hmm. Medyo mahirap na po kasing uh, diskartehan yan. Mahirap na pong paliwanagan yan. Mahirap na pong lusutan yan, mga kababayan. Di ho ba? IT manager. <laughs> Hindi. Huwag niyo kong i-relate. Meron pa ako, parang narinig ko. Kakasuwang ko yung mga nagsasabi na inililink ako sa Pogo. E eh, paano ito? Pagkakataon na naman. Another pagkakataon na naman. Di ho ba, mga bossing. It oh. appears this fugitive and Roque run in the same circles. Mm. Nakakabahala oh. ang dami ng mga dayuhang kriminal na nasa bansa oh. pa dahil sa pogo. While a ban was already announced, we in the Senate need to craft measures oh. to ensure that this industry never comes back again. Ayan, tama naman po at pati po tayo mga kababayan ay eh nananawagan na 'wag nang pabalikin 'yan which is sa sona nga po ng Pangulo, mga kababayan. Limang buwan ang ibinigay sa kanila. Tapos wala ng pogo. Mali ang pagpapapasok dyan. Although, sabihin na natin, kumikita ang bansa. Pero paano naman po ang reputasyon natin? Biruin nyo ho yun? Mga, itaga, uh, mga ibang lahi ho ang gumagawa ng hindi maganda dito sa loob ng ating bansa. Paano naman ho, mga kababayan, yung mga nabibiktima nila? Sabi nga ho eh, di ba? Di bali ng walang kita. Ano? Basta malinis naman ang konsensya ng bansa, mga bossing. Kasi yung kita, magagawa naman po ng paraan yun. Yung kita, meron naman po maisusolusyon doon, mga kababayan.